Okay. Hello guys no. Dala tay i-unbox sa pagkaroon guys. Package pang Lazada. Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan. Package pang Lazada guys. Ang kuha nyo guys kay LCD guys. LCD siya sa y69 vivo nga y69. So dito guys, bali 1131 ang iyang kuan kay Sinshi China sa Blue Sky Store. So tanaw to guys ha. So ay jay pa pabuak jay mo na niya giamping din nila. Okay. Guys ha. Wait lang guys, wait. Wait lang, wait. So wait lang, okay. So okay. So mo ni ang ating guys no. Mo ni ang ato inisdan guba mo siya guys good. At mo tanaw guba mo siya. So kita guys oh. So mo ni tong inisdan guys. Subuak og screen, buwak na yang kuan niya. So okay. So it ba nga tong 1,000 Japan. Short it ba siya? So by the way guys, like tools. So siya, nga di ay papilit. 3 in na papilit. For the kuan siya guys. Nya. Okay. Nya di ay casing niya guys. White siya, white. Nya di ay LCD. Vivo y69. Yes, tanawon ta kung worth it ba siya. Tapos yung time lapse na lang sa out on niya. Okay, sa karon siya ato siyang okbo ni. So okbo na to na siya. So nga tayo ay pang sundot sa memory. Pang sundot sa SIM card. Guys, natin pang sundot sa SIM card. So din yung memory niya. So okay. Let's try kung nito guys, tayo di pa matawag na daot na.
So wait lang po guys ha, sandali lang po guys. In. So okay guys, loading na po siya guys. Ayan. So okay na po guys, tingnan po guys, okay na po. So wait lang po ha, sandali lang po. Sandali lang po guys ha. So open po natin yung camera po niya. Okay, 15 minutes battery. Ayun po guys, yung camera po niya guys is from now is okay naman po. Yan po guys, yung camera niya guys is okay naman po from now. So kita po na guys, okay po yung camera niya. So guys, thank you. Thank you, like and subscribe my channel. This is cctv po. Ayaw mo kayo bata, dipili. So yun guys, thank you guys. So karon siya guys, okay na guys. So okay na yung camera, okay na yan. So okay na. So guys, for now, so okay na. Thank you, like, share and subscribe my channel. This is Oxy TV.